Hi Pilipinas, kailan ka uunlad? Yan, ayun, ang ginawa po pala, ito po yun mga lodi. Siguradong mapopromote po ito. Times 2 pa pinadaan sa x-ray machine. Times 2 chinek ng police dog pero walang nakita, pero ayaw pa rin ako i-release. Kaya sabi ko, basagin na lang. Hindi pa nga po tayo natatapos dito po sa problema natin sa pag-offload ng mga gusto mang ibang bansa. Ito, may dumagdag na naman. Yung mga galit dyan sa administrasyon, ibato nyo na naman po ay PBBM. Yo, what's up mga lods? It's Beg and Peps TV. Welcome back po sa ating YouTube channel at saka sa ating Facebook page. Hindi pa nga po natatapos yung offload issue na yan mga lodi. Meron na naman po panibagong issue dumating dito po sa airport mga lods. Ano po ito? Hindi po ba kayo nadadala talaga? Grabe pong pasakit ang ginagawa ninyo sa mga OFW. Yung mga Pinoy naman po na gustong pumunta ng ibang bansa, puro pahirap po ang ginagawa ninyo dyan. Tatanong lang po ko ha, ano po bang klaseng protocol o polisiya ang ginagawa ninyo? Sigurado po ba talaga kayong pinag-aaralan nyo maigi? Kung ano po bang dapat gawin o hindi? Hindi po ako sa nagmamagaling ha, kasi kung ganto po ng ganto ang mangyayari sa ating bansa, sa ating paliparan, baka naman po mawala ng gana ang mga turista na bumisita sa ating bansa. Imbis na pinapalayog ng ating administrasyon na dayuhin po tayo ng mga turista, parang nakakawalang gana naman po kung ganito lagi yung napapanood ninyo sa balita, no? Eto po mga lodi ha, para po sa inyong kaliwanagan. Meron po kasi nagpost na nagre-reklamo po siya. Kung nakikita nyo po yan, yung laruang eroplano na yan, sinira po aktwal sa kanyang harapan. Dahil nga daw po, meron daw po silang nakitang hindi kaaya-aya sa loob daw po ng eroplano na yan. Eto po yung post mga lodi ha. Sabi po ni Rachel Ann Ramos mga lodi, natatawa talaga ako noon dito. May police, PDEA, customs, staff, airport stops at mga marites. Hi Pilipinas, kailan ka uunlad? Galing ng Hong Kong yan, kung may nakita man na kakaiba or something inside the plane, sana dun pa lang na hold na ako. Sabi ko nga kung madedelay ang connecting flight ko, sino magbabayad ng ticket ko? Walang sumagot. Sabi ng Ilocana na isang PDEA, sana pinabayaran mo. Yung pera ko, kaya ko pangkitain. Pero yung stress na inabot ko, Diyos ko Lord. 4 na taon akong di nakauwi tapos ganto. Lol. Laughing out loud po yan mga lod. Actually may maliit pa ako na ganyang PAL o Philippine Airline daw po na aeroplano. Yung nasa luggage ko, bakit kaya di nila tiningnan din? Same lang din naman sila ng laman. Tamang hinala po kasi yung mga crew yata dito sa ating bansa. Yung tipong kahit hindi ka pa criminal, sa tingin po nila may ginawa ka na pong masama. 'Di ba? Kung hindi ka pa nalilitis o hindi ka pa napapatunayan na isa kang criminal, criminal ka na po agad sa kanilang paningin. TH nga po tamang hinala. So puntahan po natin tong post na to mga lodi, dahil nga po dito nairita po ako. Ano pong nangyari sa kanyang eroplano mga lods? Wasak ang kanyang eroplanong binili. Sa tingin ko po gusto niya lang po maging souvenir ito. Kasi nabanggit naman po niya, meron pa daw po siyang PAL na ganito rin daw po yung itsura. Medyo maliit nga lang daw po kung hindi ako nakakamali. Pero ito po yung pinagdiskitahan yung isa po. Panoorin po natin sa kanyang Facebook wall kung ano nga po ba talaga ang ginawa po sa kanya. So ito na nga po yun. Yung ngayon lang yata sila nakakita ng ganyang display, kaya na-hold ako sa customs noong Sabado. Yung hindi ordinaryong laruan yan, yung na-stress ako sobra, akala ko kung ano na, yung may police, PDEA at customs staff just to find out na parang semento lang ang nasa loob, parang espalto kumbaga. For the first time na na-close door ako, besh. Sayang daw po salbag. Hindi ko po maintindihan, nagpintas pa yung nga display. Parang Kapampangan po eh. Ayan po mga lodi no. Para pagkakaintindi ko noon, nasayang po yata itong kanyang biniling display mga lods. Ayan, ayan, ang ginawa po pala. Ito po yun mga lodi. Palakpakan po natin itong ano na to. Napaka hardworking po talaga niya. Siguradong mapopromote po ito. Pasensya na po ha, kasi kung tama nga naman po yung sinabi niya, galing po daw ng Hong Kong. Hindi naman po sa minamalit natin po yung ating mga staff po dito sa Pilipinas po ha. Kung ikukumpara nyo po sa ibang bansa ang kanilang security, sobra naman po talagang mas magaling po sila. Sa Hong Kong nakalusot, tapos pagdating dito sa Pinas, may gantong effect. Hindi po ha, hindi ko po sa nila lahat. Pero parang ganun po yung pagkakatingin ko sa mga staff po natin dito.
Tamang hinala lang po ang bit-bit po nila. Eh po, ito lang naman daw po ang outcome na ginawa nila. Yung after nila ma-find out na parang espalto ang laman, todo sorry na sila. Ha? Sorry lang? Pasalamat nga sila, di ko pinabayaran eh. May awa pa naman ako kahit konti lang. Heist, times 2 pa pinadaan sa x-ray machine. Times 2 chinek ng police dog. Pero walang nakita, pero ayaw pa rin ako i-release. Kaya sabi ko, basagin na lang. Pero di niya tinuloy kasi di niya mabasag yung semento. Pero sabi ko, tanggalin niya yung ulo, pero ayaw niya na. Sorry na daw. Kaloka mga best, stressful. O diba? Pinapabasag na po, pero nung hindi niya po mabasag, ayaw niya na. Ayun po pala yung ginawa, mga Lodi. Kaya po talaga nakakatawa po. Kunyari, ako yung nasa ibang bansa, tapos gusto ko pumunta ng Pilipinas. Mapapaisip po talaga ako. Huwag na lang po tayo pumunta ng Pilipinas. Baka kasi, maging ganito rin po ang sitwasyon. Dahil po, baka matamang hinala po tayo ng mga crew dito po sa ating bansa. At sirain yung ating bagay na mahalaga, at hindi po nila babayaran, magsusorry lang po sila. Dapat po kasi meron po din pulisiya na magiging consequence po nitong mga gantong klaseng pagtatamang hinala po. Biruin nyo, dalawang beses pinadaan sa x-ray machine. Dalawang beses din daw po chinek ng police dog. Wala pong nakita. At ito na nga po yung ginawa, mga Lodi, no? Para lang makaalis siya kasi nga may connecting flight po siya, mga Lodi. Sayang naman po yung ticket at wala po sumasagot kung sino po magre-refund kung sakali man pong madelay po siya dyan. Eto po, nangyari. Oh, ayan, oh, lakihan po natin, ha. Oh, ayan. Grabe, galit ni ate. Gigil na gigil. Gusto manakit. Hindi ko po alam, mga Lods, kung may pinagdadaanan po si ate at binuntong po niya dito kay ate na nag-post po ni kay Ma'am Rachel. Kaya po siguro, napagdiskitan. Hindi ko lang naman po alam, ha. Baka lang naman po. Kasi tapos na po sa x-ray. May police dog naman daw po. Dalawang beses po nilang ginawa. Pinadaan sa x-ray, pinasimot sa police dog. Wala naman daw po. Pero ang ginawa po, para mapaniwala lang po na wala po talaga yan, so para souvenir lang po yan, mga Lodi, pinawasak na lang po. Napakalupit po talaga. Sobrang lupit po. Ito po yung nangyari, oh. Wasak! Wasak po yung eroplano. Alam nyo po ba, mga Lodi, itong mga gantong klaseng eroplano, yung nakikita nyo po sa airport, napakamamahal po niyan, mga Lodi. Ah, lalo na po yung mga pagkain niya sa loob ng airport, mga mamahal po yan. Lalo na po ito, galing po ito ng Hong Kong daw, di umano eh, di ba? Tapos wawasakin lang, tapos sasabihin siya, sorry. O yan, aircraft display. O di ba, edi nasa basurahan na po siya. Sayang yung pera. Yan po, ate. Ha? Hindi ka po pamamanahan ng airlines. Dyan po sa ginagawa ninyo. Para po kasing meron po kayong share dyan. Kapag ginagawa nyo po yung ganyan. Hindi ko naman sinabi na maging tamad po kayo at hayaan na lang po, ha. Meron na po kasi scanner, x-ray. Hindi pa po rin ninyo matukoy kung may anomalya po dyan sa loob. Ano pong use ng x-ray nyo dyan? Yung police dog ninyo dyan. Ano yan? Display lang, panakot lang. Diba? Talaga namang nai-stress ka dyan, ate, yung may-ari nito. Hindi pa nga po tayo natatapos dito po sa problema natin sa pag-o-offload ng mga gusto mang ibang bansa, yung mga OFW natin na gusto mag-hayahay saglit sa ibang bansa, pero ino-offload ng mga taga-immigration. Ito, may dumagdag na naman. Kawawa po yung bansa natin, mga Lods, kung ganito po yung mga taong nagtatrabaho po sa ating paliparan. Paano po natin maiaangat ang ating pangalan, ang ating bansa, kung ganito po, lagi na lang po tayo may issue ng gantong problema sa ating paliparan, no? Hindi lang po ito sa mga paliparan, mga Lodi, ha? Pati rin po ito sa mga, shoutout ko lang po, yung mga LTO, yung mga LGU, yung mga HPG. Hindi ko naman po sa nila lahat, marami po mababait. Pero dapat naman po, isang batas lang po ang pinapairal natin dito sa ating bansa. Ang dami nyo po kasing ginagawang batas. May ticket pa ng munisipyo, may ticket pa ng LTO. Gumagawa kayo na sariling batas ninyo. Hindi ko lang alam kung para sa pera po ba yan o para po ba mapaganda talaga ang daloy ng ating trapiko. Basta po, naguguluhan po. Meron na po kasing LTO. Bakit may kanya-kanya po kayong mga batas na ini-implement? Kagaya po nito, diba? Yung pulisiya po nila, hindi po magkakapareho. Kaya po meron ganito silang procedure na babasakin kung ano.
Hindi po ha, para lang po sa maiayos ang ating bansa, kailangan po siguro magkaisa ng ating mga opinion kung ano man po mga polisiyang ginagawa nyo dito. Kagaya po dyan sa immigration, gano'n po ba kahigpit dapat ang mga katanungan dyan? Parehasin nyo na lang po sa ibang bansa. Kapag nakompleto na po yung requirements, palisin nyo na po. Problema na po nila yan kung sakali mag-TNT man po sila. Diba, hindi nyo naman po yan ikakayaman siguro kung na-offload nyo sila. May bahayan po ba kayo dyan kapag naka-offload kayo ng isang tao sa isang araw? Tatanong lang naman po ako ha. Kasi ang lakas nyo mag-offload eh. Oh, eto. Ate, ang dami ng views nito eh. Alam ko eh, yung video na to, mga lods. Alam ko marami itong nakakita nito. 855k views, no? Imposibleng hindi umabot sa ibang bansa itong video na to. Siguradong pagbibintangan na naman ito, administrasyon ni PBBM. Walang ginagawa, hinahayaan lang yung ganito. Ganon yung mga ano yung mga galit sa gobyerno. Kaya tayo naman po sana, ayusin po natin yung ating trabaho kasi para hindi naman po tayo nagmumukhang syunga sa mata po ng iba. Hindi naman po tayo perfectionist pero sana naman po may quality naman po yung ating serbisyo na binibigay. Kaya nga po serbisyo tawag dyan eh. Diba? Serbisyo. Hindi po perwisyo. Ayan po mga lodi, sana naman po mabigyan po ng aksyon yung mga ginagawa po nilang problema dyan po sa paliparan. Bigyan po sila ng karampatan na parusa para naman po hindi naman po pamarisa ng iba. Yung sasuggest lang naman po ko ha, kung ano man po yung polisiya na ipinatutupan nyo, aralin nyo naman po sana muna bago nyo i-implement sa ating mga kawawang OFW, yung mga gusto maghayahay ng saglit sa ibang bansa. Nagsasuggest lang naman po ko ha. Yung mga galit dyan sa administrasyon, ibato nyo na naman po kay PBBM. Sabihin nyo, inutos yan ni PBBM. Ewan ko ba sa inyo? Hanggang dito lang po mga lodi, shinare ko lang po sa inyo para naman po hindi na po maulit. Stay safe mga lods and God bless you all. Peace.